guys, it's me again, Ronan, and welcome back to my channel, or welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa aking mga vlogs. Yay! So guys, anong gagawin natin ngayon? So bilang bagong vlogger is marami rin tayong wala pa na gamit. So ngayon is i-unbox natin tong in-order natin sa Shopee na microphone. And then, papakita ko sa inyo yung natanggap kong regalo na gimbal. Pakita ko rin sa inyo mamaya kung paano siya gamitin. And then, yeah. At sa huli guys, is papakita ko rin sa inyo itong video na hindi ko pa rin na-upload, yung video ko nitong AirPods Pro. So, let's start! So, kanina lang dumating to guys. Ayan. As in, naka-sell pa siya. Gustong-gusto ko na siyang buksan kanina dahil excited ako. Pero, dito na natin sa unboxing gagawin. So, try natin kung ano ba tong itsura nito at explore natin. Kasi ito guys, yung nakikita kong ginagamit ng mga vloggers, YouTubers. So, meron siyang papel-papel. Ito yung tawag sa kanya eh. BY-MM1 compact on camera and video microphone. So meron pa siyang ang ganda ng resibo niya. At least hindi yung basta-basta lang na binebenta. Thank you so much for your purchase. Yan, thank you. And okay naman yung packaging niya guys. Naka bubble wrap siya. So sige. Buksan na rin natin siya. Ayan. Oops. Kuwatan kayo ito. So, ayan guys. So, open na natin siya kasi nakaselyo pa. Ayan. Meron siyang seal. And, ayan. Siya pala guys, share ko lang sa inyo. Galing kaming Green Hills last week. And then, nag-try din ako maghanap ng ganito. And then, same, gantong-ganto siya talaga. But different prices. Yung iba binebenta ng 3,000, yung iba 4,000, yung iba 2,500, yung iba 1,500. Pero sa Shopee, mura ko lang siya nabili. But the same quality. So, ito na siya guys. So, tingnan lang natin, no? So, yan. May mga papel-papel din siya. Then, ngayon nga pala guys, kasi ang ginagamit ko pang mic ay itong parang lapel. Ayan, di-cord siya. And then, outdoor is medyo mahirap siyang gamitin. So, tinan muna natin tong dead cat na tinatawag. So, ito siya. Ayan. Ito siya. Hello! Pwede siyang pang-linis. Linis ng camera. The joke. And then, ito yung microphone niya. So, try natin lagay sa loob. Nga pala guys, vlogging camera is yung Samsung A50 cellphone ko. And then, pinahiram din ako ng aking kapatid na pwede rin gamitin pang vlog. Is itong GoPro Hero 7. So yan, syempre, hindi ko pa siya natatry kasi puro cellphone lang yung ginagamit ko. Pero, yan, mamaya, pagpapakita ko ng gimbal kung paano siya gamitin is ito. So, balik na tayo dito. So, meron din siyang holder. Parang dito siya ilalagay, no? Gaganto siya. Pero sige. Meron siyang kasamang silica gel. Ayan. So, ito guys is yung pang cellphone na cord. And then, makikita nyo pag pang cellphone siya, kung itong in is dalawa, parehas siyang dalawa. Pero yung out niya is, yan, tatlo. Ayan, tatlong black. Ito naman guys, yung dalawang ito is for DSLR cameras. And,
syempre meron din siyang case. So, without further ado, let's try this microphone now. And tingnan nyo guys yung pagkakaiba. And, yan guys. Ito na yung microphone. Hello, sound check. Mas maganda ba yung sound? Ewan ko. So, kayo na lang yung mag-compare dahil hindi ko pa siya may compare dahil yan, unboxing lang tayo ngayon. And then guys, next kong ipapakita, sabi ko sa inyo, is the gimbal. So, nung iminayday ko siya guys, maraming nagsasana all, and then maraming nagtatanong kung magkano, kung saan ko binili. Ito guys, sasabihin ko lang aking sikreto. Ito guys, is sponsor po ni Kuya Noel, yung boyfriend ko na aking kapatid. So, siya po ang nagbigay nito. So, Kuya, salamat. So, na-try ko siyang gamitin sa Robinson Magnolia, sa Green Hills nung pumunta kami. And then, okay siya. Magandang gamitin. And then, meron din siyang yung pang stand. And then, on the way pa lang yung parang bakal dito para malagay ko yung mic na binili ko is yan. Dadating pa lang siya. So, yan. Kung gusto ko rin gamitin siyang malayo, pwedeng gamitin ganito. And then, pwede rin siyang i-stand lang. Ganyan lang. So, marami na siya. May kasama siyang application. So, yun. Sobrang dali lang niyang gamitin kapag natukuyan nyo na, kapag hindi pa. So, medyo mahirap talaga siya. And then next guys, sabi ko nga pala sa inyo is yung unboxing nitong AirPods Pro kong to. So, maganda kasi siya na hindi mo na kailangan pang mga wire-wire. Gaganto ka lang. Yan. Lagyan mo lang siya dyan. Then presto, pwede ka na mag-music. So, gumagana siya guys kahit ang cellphone nyo is Android at hindi Apple. So, panoodin nyo itong aking unboxing dito. Let's watch. At ang i-unbox natin is the AirPods Pro. So guys, last month pa tayo nito naghahanap. Then, minakontak ako, wala silang Pro. Then, after ng buong buwan na pag-aantay ko at nakabayad na ako noon, is hindi siya makahanap ng Pro. Puro Gen 2 yung nahanap niya. So, may kakilala pa akong isa, batchmate ko sa SI na nagtitinda rin ito. So, umorder na ako sa kanya, then ito na siya, dumating siya. So, dineliver niya mismo dito. So, first is meron siyang mga papeles, dokumento. Yan. Tapos, syempre guys, andyan na yung ating tananan. So, bago to, ito muna. Ano yung nasa loob niya? So, meron siyang kasamang charger guys. Charger. And then meron siyang kasamang mga ganito. Yung sa AirPods na extra. Okay guys, so tingnan na natin ito. So first time ko lang guys bumili nito, kaya talagang yan. Ito na siya guys. Wow. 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 Oh, at saka guys, nakaano na siya agad. Ilaw na. So, buksan siya, automatic na nagbubukas na yun. And then, syempre, may pa-ring light din tayo. Maliit na yung ring light ko guys. So, sa mga gustong mag-donate ng ring light, welcome na welcome kayo. And ang next shoutout ko na lang guys is sa aking Q&A na napakalapit na. At kung meron pa kayong mga gustong itanong sa akin sa Q&A, getting to know me,
comment down below or send me a private message. And syempre guys, inibitahan ko kayo mag-subscribe sa YouTube channel ng aking kapatid at ni Kuya Noe. So, Koy and Kai Vlogs. So, ito siya. So, yan yung vlog nila. So, subscribe rin kayo sa kanila at syempre sa mga subscriber nila, subscribe din naman kayo sa akin syempre. And kung meron kayong mga gusto pang i-content natin sa vlog na to, just comment down below guys or send me a message. And that's all for today guys. At kung nagustuhan nyo guys ng video na to, don't forget to like and share. At syempre kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel at first time nyo pala mapanood to guys, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga vlogs. So, thank you very much po sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta sa akin. Thank you guys. I love you.